Hataw na! Woohoo! Transformers! More than meets the eyes! Sarap talaga mag-drive pagka ganitong napakaluwag ng kalsada. Kalsada. This is amazing. Mega shoutout sa mga kapwa nating riders dyan, yung mga delivery riders, grab food riders. Mega shoutout kay sir na ang cute ng kanyang helmet. So yun, nakarating na po tayo ng Paranaque. Alright. Mega shoutout kay sir talaga. Ang cute ng kanyang pink helmet na may mohawk sa ibabaw. Mega shoutout din kay sir. Ang cute ng kanyang rider. Ang cute ng kanyang easy ride. So ito na, nandito na po tayo sa Pasay City. Pagkanan natin dito, ito na ang pinakasikat na traffic area, ang EDSA. Gumala tayo sa EDSA ngayon. Sir Jian Alex, kahit saan ka manaon, ako'y nakakarating. Ako yung lyrics na yun Okay. So dito na tayo sa EDSA. Tignan natin kung makabakbak tayo ng patakbo dito. Hataw na! Lahat ay sumasayaw. Hataw na! So shout out Grab Riders. Salute! Traffic as usual. Traffic.
naman pala traffic. So guys, pag ganyan, huwag na kayo mag-change lane. Kasi mas delikado pag mag-change lane pa kayo. Kaya yan o, sisilipin yung side mirror, may mga sasakyan pa. Tsaka ano yun eh, parang walang preno-preno doon kasi highway sa ilalim. So huwag na kayo mag-change lane. Dito lang tayo sa pinaka-safe. Kung saan sa tingin mong safe, doon ka pumasok, mga ma'am sir. Kung mag-change lane man tayo, kailangan tumingin din ng kaliwat kanan kung saan ka pupunta. Diba, nang hindi natin nakikita, may mga blind spot tayo eh. Remember, ride safe always. Walang nabibiling paa sa palengke, walang nabibiling kamay sa palengke, tsaka walang nabibiling ulo sa palengke. Ingatan natin yung sarili natin kasi yan ay nag-iisa lang. Napaka-traffic din sa kabila na yun. Regular na nga ang EDSA. Welcome to the Philippines! Kung i-compare ko yung dinaanan ko kay Sir Pierce Acetard TV, sa kanya ang struggle natin ay maulan, madaming lubak. Yan. Ngayon dito kay Sir Jian LX, ang struggle natin bilang rider, itong EDSA, napaka-traffic. Man, luluto ang itlog natin ito sa upuan. Look at that! Look at that! My goodness! So dito na tayo sa may alternate route natin. Hindi na tayo magsiksikan doon sa EDSA. Dito tayo dumaan sa Shaw Boulevard. What a ride! Sir Jian, malapit na ako sa iyo ha. Yan. Yan. Malayo pa pala. So mamaya na ulit too. Baka maubos ang ating battery. Okay, malapit na ulit. Yan na. Sir Jian LX, I'm coming. Malapit na. Yun lang, stop, red light. Alright.
guys, malapit na. 4 minutes. 4 minutes. Okay. Let's go on. Bakbak mga rider! Hindi kaya ng motor kong bumakbak ng ganyang kabilis. Susubukan natin. Tentenen, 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 tentenen. Oh, Pigas is. Che, malapit na. Kala mo ah. Bakbak. Tentenen, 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 tentenen. I feel good. Da-da-da-da-da-da. La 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 la. Hupya. Huwag tayo masyado ma-excite. So sir, Jian, Alex, dito na ako. Tatawid na lang ako dito. Saan ba to? Tatawid na lang ako ng tulay yata to. So mega shoutout sa ating mga kaibigan dyan out there. Especially yung ating Team Loyal. Team Loyal. Tupac. Baliw. Ano to ba? Ito na yung tulay. Woohoo! 500 meters. My destination has been arrived. Yeah. So, malapit na dito. Oh yeah. One oasis. Ortigas by Feeling Blessed. Tawagan natin si sir, no? So, dito ko siguro parking dito. Okay, magpapark tayo dito. Gagawin ako. Videoan mo. Kunwari i-reveal na natin yung ano mo. Ano, shooting helmet mo. Tapos pagtanggal ko, akala nyo no. Hindi Blackstone no. Jian lang to. Doon ako nagbo-vlog sir, dun sa bubong.